Hello mga kachika, good afternoon sa inyong lahat. Ako na naman po si Mom Shim Marie, ang yung kachikan ngayong araw na ito. And welcome kayo sa aking channel. Ayan, good afternoon po. At kumusta na kayong lahat dyan? I hope na nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan, narito na naman ako na magpa-vlog sa inyo ng kaganapan dito sa buhay namin sa bansang Japan. Ayan, ngayon ay pupunta kami ng Yamada Denki. Yamada Denki yung bilihan ng mga appliances kasi nasira yung aircon namin at kailangan namin bumili. At kailangan din namin bumili ng mga kailangan namin sa bahay. Kaya tara na, samahan niyo ako na pumunta tayo sa ating electric appliances at bibili tayo ng ating mga kailangan. Tara na, let's go! Aircon pa more! Aircon pa more! Hindi ako madalas pumunta sa mall na ito. Aircon pa more! Pumunta kami ng aircon na Yamada. Dito kami pipili ng aircon. Aircon pa mo. Wala nani? Kapoy. Basta, hala. Ay, Liu kung pasok kong kain na ino. Mate rin da kedo na, ano Mac. Yes, aircon na tokoro iko. Ah, so da. Kore mo kawa na kicha. Kore, juden. Chotto matte. Cable. Chotto cable mo. Dore ga ii mayo. ロックのあれ。あ。一番安いでいいんだよ。1300バッツ。安い。1300。1300。これでいいや。これ。1個捨てちゃった。よし。あっち行こう、あっち。 エアコンとか。あ、電動ブラシだ。いいね。それあるの？それ、今。行こう、こっち。 売ってるの？買ったの？エアコン。あ、ドライヤーだ。なしらでなんあみんドライヤーかや。かいらんがんぶみりなんドライヤー。 安いのでいいよ、安いの。あ、これ。これいいんじゃないこれ。見た目で決めない。<笑>マミはね、パッケージね。見てよ。この両方見てんの。同じじゃ落ちる。安くないよ。安くない。これいくら？これ27,000円。これが一番いいな。美味しいこれです。あ、そうなの？ いいな。これ欲しいね。これ。可愛いね。色。ね。2万だって。安いでいいよ。あれ見たい。ダイソンない。ダイソン。
지명록 생일. 지명록 생일 だって。うちまんらの生年だよこれ。あ、かわいいね、まゆそれ。まゆそれかわいいね。お、これも恐竜すごい。まだちっちゃいよこれ。これいいねこれ。パパたちも使うけど大きくないと。そうだよ。これ恐竜とさ。それで時間かかるし、お金、あれ、電気代が。4000円パパ。どのぐらい？これ協力そうだけど。これ。でかくない？大きい方がなんか協力そうじゃん。どれがいいかな。日立3000円。あ、これパワープルドライだって。大風量、大風量だって。どう、軽量もね、360g。これでっかすぎる。でっかすぎだよ。これ軽いじゃん。うん。あ、ちょっと弱いね。あ、トルボ、トルボ、トルボ。あ、もうトルボなの？あ、ちっちゃいなこれ。ちっちゃいな。なんか家具、家具。誰？プマ？なんかいいのないかな。いいのないかな。3000円だって。でもパワーフルドライ。パワー、これと同じじゃない？同じじゃないだって。うん、同じじゃない。これやってみれば。ちっちゃいコンパク。あ、クマはどこ行った？クマ。今どこ行ったの？違うよ。パピトイレだよ。ミニちゃんもやってるし。すごいな。すごい。三人でやってるから。でマユとプマも。うん。ちょっと強いの方がいいね。あ？強いのが。これは2000円の。もっとじゃない？だとしたら。あ、これはこれこれこれ。4000円。かわいいこれ見て。これ。うん。弱いね。これす、だいたいパールパーマ屋さんこれ使ってるね。これ。なんか似た感じの使ってるね。もっといいやつだよ。なんか弱い。もうちょっと。これも弱かったっけ？うん。同じだろ。こっちかな。パワープルって書いてないとじゃダメじゃん。関係ないよ。あ？関係ないよ。関係ない？8000円高い。これ何これ、ね、重いんじゃない。なんかあまりかっこよくないな。見た目かよ。マミは見た目もいいし。
こしんない見た目じゃあこのビダンサスのはこれ3000円ですあんま強そうに思えないけどなこれだってでも有名だよねビダンサスのうまいねなんでさ、こっちが細くするの？だから風、これがあるおかげでも強く出るんじゃない？これ弱いんだっけ？やったな、こっち。これは？この。これ、それいくら？3000円じゃない？5000円。これが5000円。これは34番だから、ほら、3000。どう？でもいいんじゃない？あ、あるじゃん。マスカットさん、このお返しじゃん。うん。これでいいんじゃないの？こんなに高すぎてさ、これはピンクしかない。それしか。それしかない。あ、ここにあるわ。あ、また違うんじゃないだって。ん？ちょっと違うよ。これ34、これ35。1000円高いけど。1000円高い。こっちも3000だね。色しかないの？ん？色しか、それしかないの？うん、2色じゃない？35。あ、これピンク？赤っぽいピンクだね。赤っぽいピンク？もしくはこれじゃない？36。また安くなってるけど、何が違うんだろう？どうも。おい。なんか変わんないよ。なんか髪に優しいか優しくないかみたいな。うん。それでいいな。色はだから青かゴールド。ゴールドでいいじゃん。これ36だよ。これ35。35がいいの？同じなの？値段は違う。こっちの方が安い。あ？ほら、36は3000。あ、これでいい。なんかこっちはなんかほら、こういうウルツヤ、ヒガニっていう、なんかちょっとなんかいい成分が入ってる。乾燥、ツヤ。で、こっちなんか潤い、サラガミとか。これでいいんじゃない？じゃあゴールドでいいじゃん。うん、36、それだ。これだよ。ピンクあるみたいよ。あ、そう。じゃあピンクにするか。ピンクして、ピンクして。ほら。あ、いいじゃん。これさ、え、買ったのと一緒じゃない？そうかもね。35は白。ゲット。ピンク。ゲット。強いけど静か、うん、強くて静か、なんか扇風機みたいだな。
と暖かい、あの冷たいじゃん、まず。こういうこれ。これ見て、ダイソーの。すごい。強い。5万。あ、3万。これの 10% だよ。あ、5000円か。これ。いつも使ってるみたいと同じだよ。わあ、これ。Manlapad, oh, mag-aaring na lapad na. Last tax. Ito, apat na lapad. Apat na lapad. Ayan. Ganyang kamahal dito sa Japan ng mga dryer. Eh, mura lang pwede na yun. Pag mayaman ka, mahal. Pagka mura mo, pagka okay na yung mura. Ito na mga kachika yung nabili namin. Ang yung unang pangangailangan talaga namin, yung aircon. Sa next ko i-vlog sa inyo kasi medyo mahaba yun. Yung nabili namin aircon at saka yung mga kailangan namin sa bahay. At ito lang muna yung papakita ko sa inyo na bumili kaming dryer kasi nasira yung dryer namin. Dito sa Japan, hindi ka pwedeng walang dryer kasi lalo na pag winter. Nagpapatuyo kami ng buhok kasi pagka hindi mo pinatuyuan, pina-drenayer yung buhok mo, malamang magkatrangkaso ka sa sobrang lamig. Kaya sa Japan, lahat ng bahay may dryer. Ayan, ito yung dryer na nabinig namin. May mga grabing mahal na dryer, nakita nyo naman. Pero mura lang yung binili ko. Ako, hindi naman ako masyadong maansa. Ano, basta may magamit lang tayo, okay na tayo doon, di ba? Pag may pera ka, why not? Bumili ka ng gusto mong mahal. Pero pag wala ka namang pera, ayan, pwede na yun. Pwede na to, oh. Eto, oh, ang nabili ko. Eto yung nabili kong dryer, oh. Kalahating lapad. Goseng ropya ko. Pumapatak siya ng 3,000 din sa pera natin. Oh, di ba? Goseng guha ko ba yun? O ano? Basta, mga 2,500 to 3. Oh, pwede na to, di ba? Yung mga ganitong dahil, pang araw-araw lang naman. Okay na to. Basta may magamit ka lang kahit walang mga brand kasi usually ang mga mahal na gamit is yung may mga pangalan. Pareho rin naman silang magagamit mo, di ba? Kaya ito ang aking ang dryer namin kasi lahat kami naggumagamit sa ng dryer kaya did namin ito at bumili rin ako ng kung kailangan ko kasi tinanggal ko yung saksakan namin, bumili ako ng ito, yung saksakan 6. Kailangan ko yan pagka nagre-recharge ako ng mga ilaw, ng mga cellphone. Ayan, ito po yung nabili ko. Ayan, I hope na na-enjoy nyo yung pag-tour ko sa inyo sa mga dryer. Meron pa tayong, meron pa talaga kaming purpose na bibilihin pero sa next ko na lang iba-vlog. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat mga kachika. Hanggang sa muli, from the bottom of my heart, thank you. Kokoro kara, kanshashimasu. Arigatou gozaimasu. God bless you all.